mali yung ginagawa mo today, you are gambling your money. Kahit na mayroong ang gains today, mali yung ginagawa mo. Hello guys, sa video na to gusto ko lamang i-correct ng isang subscriber natin na nag-message sa akin today. Ang sabi niya dito, "Hi sir, pwede po ba magtanong ano po ang gagawin ko sa 7-Eleven stock kasi may gains na ako na 40%. Sumabay ako sa'yo." Unang-una, mali yung ginagawa mo today. You are gambling your money. Kahit na mayroong ang gains today na ganyan, mali yung ginagawa mo. Kasi in the first place, bago ka pumasok sa pag-i-invest sa isang company, ano yung mga criteria mo bakit ka pumasok? And secondly, bago mo pindutin ang buy button, mayroon ka ng exit strategy kung hindi sumang-ayon sa'yo o yung investment thesis mo na ginawa sa kumpanya. Kasi doon ka magkakaroon ng idea kung lalabas ka na ba sa kumpanya. The way na nag-comment ka sa akin na hindi mo alam kung ano na yung gagawin mo sa 40% na kinita mo sa 7-Eleven, that's the way na ginagamble mo yung pera mo. Hindi porket binili ko ay bibilhin mo na rin. You have to understand kung bakit ko ito binili. Yung mga pinapublish kong video sa pagbabay and sell ko ng isang stock, ito ay binibigyan ko lamang kayo ng idea o gabay kung paano ako nagka-criteria at kung paano ako bumibili at nagbebenta ng isang stock para magkaroon kayo ng malawak na information paano gumagalaw ang pag-i-invest dito sa ating bansa. Now, to give you an idea kung paano ko pinasok ay kung ano yung exit plan ko dito sa 7-Eleven, so ibibigay ko ito sa'yo. So first, now to give you a clear example kung bakit ko binili and ano yung exit plan na strategy ko sa 7-Eleven, so puntahan muna natin itong playlist and itong my portfolio history, view all. So over the past 4 months ago, ito yung aking dahilan kung bakit ako nag-invest sa 7-Eleven. Ngayon ibibigay ko muna sa iyo yung rason kung bakit ako nag-invest and mamaya ko naman ibibigay yung exit strategy ko. Okay, so first, i-category mo muna kung anong stock na babagay itong kumpanya. So para sa akin, itong 7-Eleven, ito ay maihandling tulad ko as a fast grower stock. So mamaya, i-explain ko itong fast grower stock kung bakit ko ito na ilagay dito. May mga katanungan dyan na dapat munang masagot bago tayo mag-invest in terms of category na yan. So now, nag-invest ako dito sa 7-Eleven. Unang-una, because sa bawat kanto, bawat busy na kanto, merong 7-Eleven ka makikita. No, yung iconic na brand na yan, maraming kanto na makikita mo yan. No? Now, ang ibig sabihin nito, malaki ang kanilang market presence. Kung titignan natin ang market presence ng 7-Eleven, siya yung merong pinakamalaking number of stores. So, ang ibig sabihin nito, merong market dominance ang kumpanya. And another advantage dito sa 7-Eleven, 24/7 siyang bukas. So kung sabihin kung ilalagay nila ito malapit sa mga call center company, kikita din sila ng malaki. Kaya kung mapapansin natin sa mga malls today, meron ng mga 7-Eleven, yung mga company na nagrerenta sa taas ng mall, pagbaba niyan, ang puntahan talaga niyan kapag sarado na lahat sa 7-Eleven. So this information pinapakita, sinasabi sa akin sa unang tingin pa lang ay malaki na yung advantage and also dagdag kita din ito. Now in order na maintindihan mo ang company, puntahan mo muna yung history ng kumpanya. So noong 1984 to 2010, so for almost 2 decades, 500 store lang ang na-produce nila. So magtatanong ka ngayon, tanungin mo ngayon ang sarili mo, bakit? Tinignan ko yung geographical location natin versus doon sa mga karatig bansa natin like Vietnam, Thailand. Ang problema is yung warehousing talaga pagdating sa atin. Why? Because tayo ay inter-island. So in order na maging successful ka sa ganitong business, you have to strategically position yung mga warehouse na ilalagay mo. So for example sa Vietnam and Thailand, nilagay nila ng isang warehouse doon, marami nang makikinabang agad ng mga 7-Eleven stores. Hindi katulad sa atin, kasi dito sa atin napakahirap ng logistics pagdating sa warehouse, no, in terms of retail. So tama nga naman ang ginawa nila. Paano ka mag-expand ng iyong mga stores kung kulang ka ng warehouse? So baliwala din kung gaano karami yung store na mayroon ka today kung mali yung strategic position mo ng warehouse. So ito yung muna in-address ng company kung paano nila ito masosolusyonan. Now, fast forward to 2010 to 2013, naabot na nila yung 1,000 stores nila. Medyo nagagamay na nila yung Philippines kung paano
magkaroon ng strategic position sa mga kanilang logistics operations kasi napaka-importante ng logistics operation sa mga retail company. Now, in 2017, naabot na naman nila yung pang 2,000 stores nila. Noong 2021, naabot na nila yung pang 3,000 stores ng kumpanya, which is very exceptional. Kasi nakikita natin dito na talagang gamay na nila kung paano magtayo, paano magkakaroon ng strategic position yung mga store ng kumpanya. And ang target nitong 7-Eleven ay magtayo ng 400 stores per year. So for me, tama lamang ang kanilang strategy ngayon na magtayo kasi unang-una, sobrang higpit ng competition pagdating sa retail industry and also dumadami yung mga competitors na pumapasok dito. Kung familiar kayo guys sa Dali, talagang kumakain din ito ng market share today. Now, para mapigilan yung pag-grow ng mga competitors, kailangan talaga mag-expand ng massively ng 7-Eleven. So, for me, tama lamang itong ginagawa nila na mag-expand ng 400 stores per year. Pero nang tinignan ko ang kanilang pinaka-latest financial report ang first quarter of 2024, now dito sa pinaka-latest plan ng 7-Eleven, nagbabalak sila magtayo ng 450 new stores na in 2024. To reach daw the 4,000 stores nationwide. And ang mid-plan ng company ay magtayo ng 5,000 stores 2026. Pero ang tanong today, kaya ba ng company, kaya ba ng financials ng kumpanya na mag-expand na mag-expand? Okay, so ngayon nang tinignan ko ang financial performance ng 7-Eleven, nang huling tingin ko dito, ang total debt ng kumpanya ay nasa 200 million pesos. Pero today, ang utang na lamang ng kumpanya ay nasa 76 million. So sobrang baba ng kanilang utang. Wala pang 1% na kanilang debt to equity ratio. So ibig sabihin, sobrang linis ng kanilang balance sheet today. And also meron silang cash available na sa 14.7 billion pesos. So for me, malaki ang posibilidad na maabot nila ito. Kasi guys, ito rin yung karamihan sa iba na nag-e-expand. Ang nagsasuffer yung financials naman. Pero dito sa 7-Eleven, habang nag-e-expand, bumababa naman yung kanilang utang. So ibig sabihin, organic growth yung ginagawa ng kumpanya. And hindi lamang yun, ang 7-Eleven ay continuously nag-e-expand. Maliban sa mga product na binebenta nila, meron din sila ngayong mga services na binibigay sa kanilang mga customer, which is maganda and convenient ito din sa mga suki ng 7-Eleven. And another information kung bakit nag-invest ako sa 7-Eleven talaga din, because every halimbawa, madaling araw, nagkikrave ako ng mga pagkain, ang tanging bukas lamang sa amin is 7-Eleven. And sinabi ko sa sarili ko, why not mag-invest ako sa company? Kasi ito naman lagi kong pinupuntahan kapag madaling araw, 1:00, 3:00, 7-Eleven lang ang bukas. So this is the reason kung bakit ako nag-invest sa 7-Eleven. And another information kung bakit ako nag-invest from 2015 until now, sa kanilang pinaka-latest financial report, ang laki ng nilago ng kanilang revenue and income. And also nung nagkaroon ng pandemya, nagkaroon ng problema ang 7-Eleven, tama lamang itong ginawa nila na tanggalin muna yung dividendo na binibigay nila. So ang last bigay nila nung 2020 pa, until now wala pa silang binibigay ng dividendo, which is maganda para sa akin kasi ang company ay continuous na nag-expand na in order na masuportahan din ito organically na hindi kailangan ng utang ay talagang bawasan or wag muna magbigay ng dividendo kasi in the future naman talagang magbe-benefits naman ang kanilang mga shareholders dito. Another key reason kung bakit ako nag-invest dito sa 7-Eleven ay because of their growth. Over the past 3 years yung growth ng company ay exceptional to. Revenue 13%, guys. Compound annual growth rate ito Income 104, earnings per share, EBITDA, CFO, OE. And yung moat natin dito sa company over the past 3 years, sobrang ganda ng pinapakitang performance. And ang kanilang free cash flow today, nasa 10.8 or 11 billion pesos. Samantala ang kanilang income, nasa 3.7 billion lamang. And meron pa silang cash available today. Dito pinapakita talagang kayang-kayang i-grow ito ng company. Ang unang exit plan ko dito sa 7-Eleven, first, nung una, ang aking target price para ibenta itong ay nasa 117.65 pesos per share. And nabili ko nga pala itong 7-Eleven sa presyong 76.5 pesos per share. Ang current intrinsic value ko dito ngayon sa kumpanya, kasabay ng pagganda ng kanilang financial performance, ay tumataas din ang kanilang intrinsic value. And kapag bumababa at nag-deteriorate yung kanilang performance,
bumababa din ang kanilang intrinsic value. So today, ang intrinsic value ko dito sa 7-Eleven, 25 pesos per share na intrinsic value. So itong presyo na to, ito na yung time na pwede ko nang ibenta ang kumpanya. Now, another information na magiging exit strategy ko dito sa 7-Eleven, pumapangit yung kanyang financials, hindi napasok sa aking criteria. In short, hindi napasok sa aking criteria. Doon ko na bibitawan ng kumpanya. And another criteria, kapag bibitawan ko na itong 7-Eleven, ay kapag market saturated na, no, hindi na kayang mag-expand ng company, pwede ko nang bitawan. So ito yung mga dahilan kung bakit ako pumasok sa company, and ito naman yung mga dahilan din kung bakit ako lalabas sa kumpanya. You have to understand muna the process of investing. Hindi porket mayroon kang napanood na isang video, performance o maganda ang isang video, ay bibilin mo na rin yung kumpanya. No, definitely not. Mas maganda pa rin na kapag mayroon ka napanood isang video, tignan mo yung kanyang financials. Pag mayroon kang malawak na idea sa kumpanya, doon ka magkakaroon ng strong advantage, no? You have to be observant sa paligid mo. Kasi minsan, yung mga great stock na nahahanap ko, to be honest, ay ito yung mga nasa paligid ko lamang din. And tinitignan ko yung kanilang financial kung pwede ba silang paglagakan. So, ganun ang gagawin mo. So, don't rely, especially on me, kasi in the first place, yung pera na pinapasok mo dyan, pera mo yan. Bago ka mag-invest, bago ka mag-lock na yung perang pinaghirapan, i-research mo muna ano yung exit plan mo, reason mo kung bakit ka papasok. Kasi lahat naman tayo, dapat ganun ang gagawin kapag tayo nag-i-invest. Pag tayo ngay bibili ng cellphone, ng TV, refrigerator, anong mga tinitignan natin? Classification, specification, gano'n ba katagal yung durability? May lagi itong nating tinatanong sa mga salesperson. Dapat gano'n din yung gagawin natin sa stocks. Tanungin din muna natin ang ating sarili. Ano ba yung risk tolerance natin? And at the end of the day, long-term game is very, very important sa pag-invest sa ating merkado. And also sir, nag-message din ako sa'yo kung ano yung mga pwede mong pag-aralan, mga tools. So binigay ko ito sa'yo para magkaroon ka ng idea din sa pag-invest sa ating merkado. Especially, I know na ikaw ay nag-uumpisa pa lamang sa pag-invest, but you have to very, very careful sa mga papasukan mo. So, this is Pessi Warrior na lagi nagpapaalala na pag-invest ay para ito pagtatanim ng palay. Ang pinakamahirap sa pag-invest, hindi yung sowing at hindi rin yung reaping, but the season of waiting. Kaya napaka-importante na meron tayong matibay na konklusyon, matibay na pundasyon sa pag-invest dito sa ating merkado. This is Pessi Warrior na nagpapaalalang invest wisely and see you on the other side.